Yo guys, magandang umaga guys. Turo ko lang sa inyo kung paano ilagay itong lead guys. Ito gagamitin natin guys. Relay Speedity. Ano ba nasa relay guys? Numbering. Ito ang nasa relay guys. Wiring muna tayo guys. Itong 30 guys, 30 rekta yan pa battery. Itong 86 naman guys, switch yan. Yan ang wiring ng switch natin. Yang 86. Itong 87 guys, ito 87. Ito yung output natin. Itong 85 naman negative. Yung 87A hindi na natin gagamitin. Okay guys, wiring na tayo. Yo. Ito guys, para to sa 30 ng relay. Okay. Galing to sa battery. So dito to sa 30. Dito to sa 30. Pang battery to guys, sa battery. Alright, switch tayo guys. Ito sa switch guys, pwede nang di maglagay ng switch, pwede mo gamitin yung high beam na switch. So ito guys, ito yung switch na gamit ko, main switch. Yung second switch ko is yung high beam. So dito to sa 86 ang switch, 86. Sige lang guys, demo lang kasi ito guys. Arrange ko to later. Yung switch guys sa 86. Dito to yung switch. Sana ba yan? 86. Yan, may switch na tayo. 6.
dito sa switch guys, diba dalawang pin yun, yung isa para sa relay number 86, itong isa guys papunta to ng ignition. Sa Aerox tatlo yung wire nang nasa ignition, brown, red at red yellow. Itatap natin to sa brown na wire, guys ha. Ayun o, brown na wire. Right, ano tayo, sa lead na tayo guys, dito sa 87 output positive ng lead. Right, itong pula guys papunta to sa positive ng lead guys. So dito to sa 87 ng relay. Okay guys, kuha nyo guys, positive wire ng lead papunta 87 ng relay. Guys, itong positive wire ng lead pa 87 guys ha. Remember guys, 87 kasi dito sa 87A guys normally closed to, itong 87 normally open. Tingnan nyo yung diagram, oh, tingnan nyo to guys, 87A normally closed yan, itong 87 normally open. So connect na natin yung positive wire ng lead sa 87. Sana guys nasundan nyo guys, madali lang maglagay ng lead sa Aerox. Demo lang naman to guys. So guys, tapos na tayo sa output positive ng lead, switch 86 ng relay, 30 ng relay sa battery. Dito na tayo sa 85 negative side to guys. Napakadali. Ito. So itong 85 guys, ito yung negative ng relay. So gagawin natin guys, etong 85 at saka negative ng lead light, isasama natin yan guys, pagsasama natin. So sundan nyo lang guys. Okay, 87 positive side ng lead, 86 papunta ng main switch natin guys. 2 pin ang gamit na main switch. Yung kadugtong ng main switch guys papunta ng ignition coil sa brown na wire. Itong 30 guys papunta to ng battery ng motor. Lagyan nyo ng fuse 10 or 15 amps, pwede din 20 amps. So ito na guys, papunta itong 85 papunta ng negative ng lead. Pagsasama lang natin guys.
So guys, ito yung negative ng lead. Ito. Ipit ko lang siya guys kasi demo lang naman ito guys. Ipit ko lang dito. Remember guys, negative side to ng relay. Negative. So hanap ka ng body ground guys. Oops, nagdikit. Teka lang. So ayan na guys, natap na natin. Subukan natin kung iilaw pa. Boom! Umilaw siya guys. Off muna natin guys. May tuturo lang ako sa inyo madali guys. Dito guys, ito yung high beam ng Aerox. Pwede nyo to gawin main switch guys. Magtatap lang tayo ng wire dito guys. Turuan ko kayo guys ha. Kuha tayo ng switch dyan guys. Ito, may connection na ako. Turuan ko kayo kung paano. Gamit lang tayo ng test light. Okay. Hanapin nyo lang yung connection ng high beam. Ito. Hindi ito guys. Itong isa. Itong yellow. Yellow. Kita niyo yan guys. Umilaw siya nung nag-on ako ng high beam. So dyan tayo kukuha ng switch guys. Napakadali guys. Etong 86 ng relay guys. Diba? Nagtap na tayo ng wire sa high beam, ito sa yellow. Itatap lang natin to sa 86 guys. Ito yung 86. Ito yung wire papunta ng 86 relay. Ito yung sa high beam kanina. Kita nyo? Itatap lang natin to guys. Kaya pwede na wala na tayong main switch. High beam na lang yung switch natin. Alright. Check the wirings. Check sa horn to. Sa horn. Check natin kung iilaw ba guys. Boom! Sa high beam ka na switch guys, sa high beam.